Hello mga bata, kamusta kayo? Ako nga pala si Teacher Jess. Welcome sa Classroom TV ko. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Filipino 4. Tayo ay nasa Quarter 3 na. MELC 5. Ang pamagat ng ating leksyon ay Nagagamit sa pagpapahayag ang magagalang na salita sa hindi pagsang-ayon pakikipag-argumento o pakikipag-debate. Bago ang lahat, tukuyin muna natin ang kahulugan ng mga salitang ito. Kaya mga bata, basahin nyo yung mga salita. Ang ibig sabihin ng pagsangayon ay pagtanggap o payag sa mga sitwasyon o ideyang pinapahayag. Ang ibig sabihin naman ng di pagsangayon ay hindi niya tanggap o hindi siya payag o kaya na may hindi niya gusto. Pag sinabi naman nating argumento, ito din ay pareho sa di isang ayon o tutul siya sa gusto mo o kaya naman sa sinabi mo. Maaari ding humantong sa diskusyon o mahabang pag-uusapan kapag meron tayong argumento. Pag sinabi naman nating debate, ito naman ay isang argumento tungkol sa isang paksa pero nasa formal na pagsasagawa. Base naman sa aking experience na ang pagdedebate ay merong dalawang panid na merong positibo at meron ding negatibo depende kung anong sitwasyon ang kanilang pagdedebatihan. Ngayon ay nalaman nyo na kung ano ang pinagkaiba ng di ayon argumento at debate. Tayo na ay magpapatuloy sa ating leksyon. Sa pagpapahayag ng opinion ay hindi maiiwasan ang pagsalungat o pagsangayon. Bawat isa ay may kanya-kanyang opinion na dapat nating igalang o irispeto. Ito man ay pabor sa atin o hindi. Kailangan maging magalang at malumanay sa pagbibigay ng ating opinyon upang maiwasan ang makapanakit ng damdamin. Bawat tao ay may karapatang magsadita. Isa na rito ang pagpapahayag ng kanilang damdamin o sa o tinatawag nating opinyon na dapat nating igalang at irespeto dahil ito ay nagsisilbing pahayag nila kung ano ang kanilang nakikita, nadidinig at napupuna. Sa pagpapahayag natin ng ating opinyon, hindi natin maiiwasan na makasakit tayo ng damdamin kapag sinasabi natin ang mga katotohanan at mga realidad na mga sitwasyon. Upang maiwasang makasakit ng damdamin ng iba o ng ating kapwa merong mga salitang ginagamit sa pagpapahayag ng ating opinyon upang maiwasang makasakit ng damdamin o emosyon ng ating kapwa-tao. Ipapakilala ko sa inyo mamaya ang mga salitang ito. Narito ang ilang mga halimbawa ng mga salita upang di makasakit ng damdamin sa ating kapwa sa di pagsang-ayon, argumento o pakikipagdebate. Hindi ako sang-ayon, mabuti sa nangunit, ikinalulungkot ko ngunit, naunawaan kita so balit, bakit di natin mali at walang katotohanan. Ngayon ay gagamitin natin ang mga salitang yon base sa sitwasyon na gagamitin natin kunwari ay meron kayong eleksyon na gaganapin sa inyong klase at ikaw ang nais nilang inominate sa posisyong iyon. Ngunit hindi kasang-ayon, kaya gagamitin natin ang salitang hindi sang-ayon para maiwasan ang kasakitan ng damdamin. Hindi ako sang-ayon dahil okay, punan mo nga ang mga patlang na ito kung ano ang nararapat mong sabihin para makaiwas na makasakit ng damdamin ng iba. Ito yung halimbawa na ginawa ko. Hindi ako sang-ayon dahil hindi pa ako nakapagpaalam sa aking mga magulang tungkol sa eleksyon na ito. O di ba, magandang pakinggan? hindi siya nakakasama ng damdamin ng kapwa. Ang sunod na sitwasyon ay suhestyon tungkol sa pagtatapon ng basura sa ilog at ang kasama mo ay nagsabi na pagsabihan yung mga taong nagtatapon ng basura sa ilog. Gamitin natin ang salitang hindi nakakasakit ng damdamin ng iba. Ito ay mabuti sana ngunit sige nga punan mo nga yung mga patlang kung ano ang dapat mong sabihin para hindi makasakit ng saloobin ng ibang tao. Ito yung gawa ko ng halimbawa, mabuti sana ngunit merong mga taong hindi sumusunod sa sabi-sabi lamang. Dapat lagyan ng batas para hindi nila gawin kung naiintindihan nyo po ang ating leksyon ngayon, sana po ay i-apply po ninyo sa inyong buhay. At sana po ay magamit nyo po ang mga salitang ito kung kayo po ay merong argumento, pagdedebate at di pagsangayon. Dito na po nagtatapos ang ating diskusyon o leksyon. Sana po yung mga salitang hindi nagamit sa halimbawa ay pwede rin ninyong gamitin at lagyan ng sitwasyon upang hindi mahirap sa inyo. Yan lang po at maraming salamat.